channel, and for today's video, gagawa tayo ng pinakbet. And fresh na harvest galing sa bakod natin. Sariling tanim. Okay, so let's start. So, syempre, hihiwain natin siya isa-isa. Ito guys. Ayan. Ayan. Ito, in-harvest lang natin siya dyan sa likod. So, ito, dyan sa bakod. So, hiwain lang natin siya. Start natin. Ibang talong. Maliit ang patola na. Maliit. Fresh na fresh dito guys. Galing sa bakod. Ayan. Patola. Ready na siya for pakbet. Maliliit na mga patola dito. Mga bilog-bilog. Ito yung palaya. Mga bugwit na ang palaya. Maliliit lang din. Kagandahan guys pag may tanim ka sa sarili mong bakod eh. Hindi mo na kailangang bumili ng gulay.
Siyempre, may pangkagpit na tayo. So, igigisa na lang natin siya kasama ng baboy mamaya. So, ano ba bagong alamang? Bagong isda. Bagong isda, tapos baboy. So, okay na. Pakbet na. Medyo igisa natin na yung kamatis. So, para masarap kasi yung langgisa yung kamatis. Lumalabas yung katas ng kamatis. Ayan. Mas gusto ko kasi yung ganitong luto. Gisang-gisa yung kamatis. So, pwede na natin ilagay yung gulay. Nag-isa na siya. Ayan na siya guys. Nilagay na natin yung mga gulay. Ayan, nilagyan natin siya ng bagong isda. Hindi siya bagong alamang. Bagong isda. Konting tubig. Tapos takpan natin para hintayin na lang natin siyang kumulo.